Good morning! Putol na naman guys yung ano ko kahapon, yung vlog ko. Kasi hindi ko nadala itong cellphone, and then ano ba ang ginawa kahapon? Ayun, pumunta kasi ako ng NBI dito sa may EDSA lang. Kaso wala na pala dyan yung NBI, hindi na sila nagpa-process. So sabi nung ali doon sa computer shop kasi online na, 'di ba? So parang magpapa-online. Tawag doon guys. Help me please. So ayun, nagpa-ano ko, and then sabi niya processing daw nun is sa UN na, 'di ba? Yung main sa UN. Kaso ang layo. Tapos ang dami talagang ang daming tao lagi doon sa main ng NBI. And then sabi naman nung bayaw ko, tapos ni Inday, dito daw sa may Baclaran meron. So itatry ko ngayon kung pwede diyan sa may Baclaran nga. And then maghahatid ako ng diretso na din ng lunch ni Chris, kasi after lunch magdi-deliver naman ako guys sa Mendiola, sa Trendzone niya nga, kasi zero na doon yung deodorant. Kaya ayun. And then yesterday, kaya din na rin ako nakapag-vlog kasi dumating yung yung stocks ng tomato serum. Tuwan-tuwa ako. Yay! Kasi 'di ba na-vlog ko na critical na talaga yung supply, yung stocks ko diyan. Kaso unfortunately, kamalas-malasa naman kung kailan kailangan mo yung product is pumalpak na naman yung yung manufacturer sa scent, sa kulay. And then ayun, yun lang naman yung hindi pumasa sa akin na pinapagawa ko sa kanila, yung scent tsaka yung kulay. So masyadong malungkot yung kulay niya, kasi yung tomato serum ko is 'di ba, pag tinignan niyo parang ang ganda, bright pink na parang candy. So sabi ko, ang lungkot na ng kulay, hindi na tulad nung dati. So nakipag ko sa sa manufacturer na sabi ko, ganito yung mga una nyong sinen, ganyan. Kasi pati yung ibang serum parang naiba yung naiba na yung kulay. Sabi ko, ibalik yung dati kasi nga, 'di ba, yun na yung nagustuhan ng mga tao. So ayun, i-return ko ngayon guys yung yung tomato serum, and then nag-reorder na rin ako ng panibago kasi ayun nga, ang bilis. Hindi ko talaga in-expect na ganun kabilis yung stocks maubos, parang hindi mo mamamalayan talaga. So nag-order na ako, and wish ko lang is hindi ako hindi ako mawindang sa bilis ng niya, na hindi nawawala na naman ako. Ayun, wish ko lang na hindi na kami hindi na maging critical lagi yung namin, yung stocks namin. So gusto ko laging meron para hindi rin kami hindi nakaka-stress, di ba? Kasi syempre mga buyer gustong ganun. So ayan, tama na sa serum na yun, baka maumay na kayo. Then pa gagawin ko today? Yun lang guys. So kailangan ko kasi unahin talaga yung NBI. Ligo na naman yan. Liligo na naman. Ayaw niya. Gaganyan-ganyan ka, tapos pag nandun ka na sa batya mo, ayaw mo na umalis. Ha? Ha? O, tulog-tulugan ka na naman, ay. Ay. Mapagpanggap. Petra. Mapagpanggap. Umoy. Kalan. Yung sinok. Tulog kasi ni sinukap. Panggap. Yan, totoo. Di ka panipaniwala. Ay, gising na bebe ko, ay. Magpanggap talaga itong batang to. Amoy. Abang pa. Ubusin na yan. Grabe. Ubusin na yan. Wala na, sinuk-sulok talaga. Oo, grabe pangon na guys, iba. Alam mo yun? Na parang, kapag bagong ligo, parang sariwang prutas na kumakatas-katas. Banga! Gigil. Pinch.
Bala ka dyan. Eju! Ikaw talaga panggap ka, bebe, ah. Makaalis na nga. Panggap, mapagpanggap ang lahat. Ito na yung ano ni Grace Baon. Halo tayo, mame. Yan, yung pizza. Steak. Pork chop steak. Pork chop. Mo na? Hindi pa tapos magluto eh. Liligo ng Lucia. Tulog pa rin siya. Tulog pa rin siya. Alis na ako. Grabe guys, blockbuster ang pila. Kaya uwi na lang ako. Police clearance lang kukunin ko. Mabilis-bilis pa. Manginayin tayo ng rambutan. Lalaki yun. Nahatid ko na rin kay Chris yung ano niya, yung pagkain niya. Pasay City Hall guys. Kuha na lang muna kung ano. Baka pwede din yan. Police clearance. Additional lang naman sa ID, sa requirements. Loka, hirap pag walang ID. Ba't kasi nawala pa yung ano. Yung ano ko, voters. Oh, sana makuha ko agad ngayon. Pila tayo doon. Sana walang ano, walang break time. No lunch break. Ayun. Para mag-getsong ko kagad. Baka uwi na kasi hindi pa ako nagpapak nung sa Shopee. Ay, sige. Sige, mapila. Lakad. Sedula muna daw. Kailangan mo pala ng sedula. Sana pala kumuha na ako doon. Pagkuha din ni Froggy, diba? Malay ko ba? Agay! Kaya yung ano yung magtatrabaho ka sa sa corporate world. O yung mga kahit hindi corporate world. Yung magiging empleyado ka. Kasi ang daming requirements na kailangan. Nakakaloka. Nakakatamad maglakad. Or maglakad. Sedula kuya. Dito na. Sedula. Mabilis lang naman pala guys. Sobrang bilis. Ito na. Next na tayo. Next. Okay. Dito na lang. I'm home na guys. Nakakuha na ako ng ng police clearance with ID na rin siya. Kaso valid lang for 1 year. Okay, rebels na. Magagamit din naman yung pang requirements, diba? Yun. Gutom na ako. Kain na tayo. Ayan. Ang pork steak ni Mudra. Okay, mga inday, na kayo. Kain na tayo muna bago mag-pack. Sarap tulog ng magtita, oh. Nakatulog sa pagod kakain code. Ito, gusto niya yakap. Ayan. Borlogs. Si Miray, naka-break. Coffee break. Ayan. Dami pang ipapaship. Kaya yan, kaya yan. Apply na kayo dito. Hindi na namin kaya sa totoo lang. Suko. Ayun, hindi ako nagpapahinga lang din kasi may, naman ako, alam na, monthly cranky, dysmenorrhea, ano lang din ako nang ininom kong gamot kanina. Tapos, gora na ako sa sa trend zone niya. Wala na dun eh. Yung mga nag-ano na nag-message na rin ako ng Magagalahan din. Okay. Binablog ka ni tita, oh. Hoy! Arte na naman yun. Arte na naman yun. Papanood nila, ingay mo. Hoy! Ay! Hello! Hello po. Pasensya na po. Ay! Ikaw ah! Nang orti-orti lang yan guys. Ayun o. Ingay po ako eh. Sorry
po. Amoy yan, tita. Amoy. Mamiss ko yung amoy na yan eh. Amoy. Malaganda yan. Mangingalamos pa po kasi ako. Dusing ah. Dusing po. Dusing ah. Nangkakaw po ako. Hello, Lucia girl. Ang cute na kanya shoes oh. Shoes. Medyas lang pala yung mukhang shoes. Hello, baby girl. Sabi Amoy. school ako. Hindi naman po binigyan ng baon. Uy! Uy. Yak na naman yan. Pag umiyak pangit. Sige. Pag umiyak pangit. Good night, guys. Good night na kami, guys. Hi, guys. I'm home na. Galing akong trend niya. Buti naabutan ko pa. Nabuka. Actually, close na eh. Ayun, sakto pag ganun pa, pababa na yung nila. Sabi ko, ate, wait. Ayun, grabe. Ang bigat pa naman nung dala-dala ko. Ayan. And then, pagka ko is, umuwi na ako agad. Tapos, ayun, kumain ng dinner. Ay, grabe yung hilik ng anak ko. And then, yun, tulog na ako, guys. At tomorrow is, maaga pa ako. Ulit. Kasi may lakad kami ni Ann, tsaka ni Joy. Ayun, kami yung dadayon ni Ann sa kila Joy. So, nanonood kami ng train to Busan. Sabi ko nga, baka makatulog na naman ako Ay, nako. Kasi, alam nyo ba, nagbabaon ako sa sinihan ng Colombo. Kaya, sarap ng tulog ko lagi. Isa siguro yun. Kung bakit ako nakakatulog sa sinihan. Kasi alam niyo, di ba, may ako sa Colombo. Ayun. May baon ako ng maliit na yan. Tapos, ilalagyan ako lang yan sa paa ko. And then, ayun na. Nakakatulog na ako. Kalooka lang. Ayun lang. And guys, good night. See you tomorrow.